Nagbabalik po ang bigatin. Isinagawa ng City Tourism Office ng Syudad San Fernando ang Tourism Stakeholder Summit sa pakikipagtulungan ng Department of Tourism Region 3. Naglalayo ng naturang summit na makapagbigay impormasyon hinggil sa DOT accreditation standards para sa mga establishmento na tumutulong upang mas mapalakas ang turismo sa Pampanga. Narito ang ulat ni Ardo Motas. Kasabay pa rin ang Tourism Week celebration sa Syudad San Fernando, isinagawa ng City Tourism Office ng Syudad ang Tourism Stakeholder Summit sa pakikipagtulungan ng Department of Tourism Region 3 nitong Biyernes. Dinaluhan ng nasabing programa ng mga kinatawan mula sa iba't ibang mga korporasyon at business establishment sa probinsya ng Pampanga. Iprinisinta ni City Tourism Officer Ching Pangilinan ang mga progresong naabot ng syudad sa sektor ng turismo sa mga nakalipas na taon, gaya ng iba't ibang mga amenities na matatagpuan sa lungsod. Aniya, natatamasa ng Syudad San Fernando ang mga amenities of urban life, ngunit walang natatamasang problems of urbanization. At the same time, what kind of development do we expect or do we hope to build in our city? It is countryside development in the sense that we will be able to have the best of both worlds. So, as you can see now, we have the amenities of urban life, but less the problems of urbanization. Ipinaliwanag naman ng Department of Tourism Region 3 para sa mga stakeholders, lalo na sa mga amenities at travel agencies, ang mga proseso ng DOT accreditation standards hinggil sa Progressive Accreditation System. Intended para sa mga stakeholders natin, especially sa mga accommodation facilities, mga travel agencies na fall under primary tourism enterprise para maliwanagan sila kung ano ba yung mga bagong proseso ng accreditation na ginawa ng Department of Tourism ngayon. Ayon kay Tamayo, Tourism Operations Officer 2 ng DOT Region 3, kung ma-accredit ang isang tourism establishment, ibig sabihin ay pumasa ito sa mga minimum standards ng DOT. Dagdag pa niya, naging maganda ang takbo ng turismo sa Central Luzon sa ngayon at ipinagmalaki na niya na sa Clark, Pampanga gaganapin ang 2019 Southeast Asian Games. Aniya, magandang oportunidad ito upang maipakita ng Central Luzon ang mga ipinagmamalaking serbisyo at produktong mai-enjoy ng mga turista. Ito isang magandang opportunity para maipakita ng Central Luzon kung ano ang pwede niyang i-offer sa mga turista na pupunta rito or magwi-witness ng SEA Games sa 2019. Samantala, pinarangalan ang Laos Group Event Center sa compliance and timeliness in statistics submission nito sa mga panuntunan ng Tourism Office ng syudad. Ang Laos Group Event Center lang kasi ang pangunahing lugar na dausan ng pagdiriwang at pagpupulong sa Syudad San Fernando na may pang world-class na serbisyo at amenities. Kaya naman lubos ang pasasalamat nito sa nakamit na pagkilala mula sa City Tourism Office. Sabi ni Jed Calwag, Assistant Manager ng Laos Group Event Center, mas lalo pa nilang pagbubutihin ang kanilang serbisyo sa publiko. On behalf of the Laos Group Event Center and the Laos Group of Company, we would like to thank the city government and the City Tourism Office for this recognition, and we really appreciate this award. So by the next time we are going to make everything more better and great. Arlo Motas, Central Luzon.